Good morning mga kapatid. Nandito kami sa Sugbo, Batangas. Punta kami ng Kalatagan. Samahan niyo po kami. Maligayang pagdating sa lalawigan ng Magigiting. Yan mga kasama namin. Shoutout sa'yo! Ang lamig sa Tagaytay! Super duper! Ang lamig! Grabe! Malamig ang panahon dito. Nag zero visibility kanina. Stop over muna para magkape, pang tanggal na ang lamig. Ay, Sir Glenn!
Wala problema dito. Galing pala sila doon sa Edna. Madam Tapos, pumunta kami ng gitna doon, tayo na lalaki ng bato. Hindi Tapos nga. ang babaw pa. Hindi, halimbawa kayo pupunta doon sa tabi. Kayo lulusong. Babaon ang paa niyo hanggang dilit. Tupek. Silipin muna natin. Tapos, Alin ba sisilipin niya? Ara? Ay, hindi nyo na kailangan busong silipin. Maganda din eh. Nandun na na-step. ganda na kubo doon. Oo. Magkano ang cottage yan? Nasa ba si Jackie? Ay! Nagtatanong na ba si Jackie? Nagtatanong Bili na na yung mga parako ng pagkain. At kami na dito mag-kaso. Tayo doon. Ha? Meeting Sino na ka may kayo. bukan sa mga ito? Gawin Wala? tayo ng pesto ron. Oo. Gawin tayo ng pesto para ano. Ayaw pala yun. Lakad daw sa information. Lugi kayo kay William. Ba't di napakaputo? Tingnan natin. Tingnan namin ni Carla. Tingnan mo daw. May maganda pa itong pare. Mas maganda daw dito kasi daw dito At saka yan eh. Kita nyo na eh. Oh. Hindi, basta. Kukunti lang naman tao. Ah, kung kayo ay sa tapat na yan. Tao dito, sasakyan no. Total, nandyan din naman kaya bumili na kayo. Oo nga, dito daw mas maganda eh. Wala, pag may ilang maraming tao dito. Yan, di ba kayo lalabas sa gayaan? May tindahan doon maliit, kompleto doon. May isda, may karne. Inaw doon kay Eme. Pero dito pa may naarkila. Paglabas namin, kakanan namin. Totoo, may naarkila. Meron naman pala eh. Meron doon, sa Running Star doon. Ah, Ay, may mga luto ba doon sa Running Star doon? Sumang Kuya Pile? Oo, meron. pala eh. Meron bahay ng Kuya Pile. Kainan niyo muna daw. Oo. At ano nangyari ka mama? Sa bahay, Tia Mila. Saka mo nga. So yun nga po mga kapatid, narating na kami. Yan. Dadaan tayo dito sa tulay na kahoy. Ganda ng kulay green, no? Dito yung mga kubo, mga cottage. Yun o, may nag-tent. Para mas maganda nga dito. Gano'n Jay, angat ka nga doon Jay. Tataas. Sabi mo yung bawang. Dito sa lahat. Yun nga lang problema dito mga kapatid, yung tindahan wala eh.
hindi kami dumalo sa palengke. Kala namin mayroon. Wala pa. So ayun mga kapatid, lumipat kami ng Binyo kasi hindi nagustuhan ng mga kasama ko dun sa una namin pinuntahan. Dito kami napunta sa Camp Wagi. Camp Wagi. Camp Wagi daw ito. Medyo makulimlim. Pero mas masarap maligo sa dagat pag makulimlim kasi hindi ka masyadong magkakasunburn. Yung bibiyayang mga ano yun, mag-island hopping yata sila. Ito po mga kapatid yung kabuuan ng Camp Wagi. Yan. Ikaw nang ano, magante. Shout out, shout out.